So, late na naman yung video ko as always. Since may iPhone 8 na ako, dito na gagawin ko yung mga videos pala. So kanina po, no? May final po kami sa school. At saka ito yung clip. Before kayo alis, kasi parang boring tong video ito. Ito po yung previews sa anong ginawa ko sa fire alarm, okay? I know, lit siya, diba? So, huwag kayong maalis. Stay tuned. Then, tapusin yung video to. Baka may malaman kayo or I'm so ugly! Oh my God! So, kunin ko po yung yung fire alarm. Then, gagawin ko siyang synth or instrument sa FL Studio. So yeah, yan lang po muna sa ngayon Don't worry, marami pong gagawin na like sampling videos, then tsaka like and share niyo yung video ito. Like, I got 160 likes pa sa page, so probably we can make it 200 before the year ends, possibly. So like and share, thank you very much. Like and share, thank you. By the way, comment kung anong gusto nyong filter, anong next filter na gusto nyong gamitin ko, like this, or yung dog, or kahit anong update sa Snapchat. So, just comment anong gusto niyo, okay?